Magandang araw para sa ikalawang bahagi ng ikatlong linggo ating tatalakayin ang aralin 3.2 sa paksang pagsulat ng sariling tula, awiting panudyo, tugmang digulong at palaisipan na batay sa Tinaktang mga pamantayan. Ang kompetensi na isusulat ang sariling tula, awiting panudyo, tugmang digulong at palaisipan batay sa itinakdang mga pamantayan. Simulan na natin para sa panimulang bahagi ng lip ng Filipino pito. Panuto, kilalaning mabuti ang mga sumusunod na halimbawa. Isulat ang ATP kung ito ay awit o tulang panudyo. TDG kung ito ay tugmang digulong. At PSP kung ito naman ay palaisipan. Isulat ang tamang sagot sa inyong papel. Subukan natin. Bawal ang bata, bawal ang matanda. Kapag nagpumilit, driver ang kawawa. Sagot? Tama. T-D-G o tugmang digulong. Sunod? Bayad muna bago selfie. Sagot: Tama, t-d-g. O tugmang digulong. May isang bola sa mesa, tinakpan ito ng sombrero. Paano nakuha ang bola nang hindi man lang nagagalaw ang sombrero? Sagot: P-s-p. isipan Sunod. May dumi sa ulo, ikakasal sa linggo. Inalis-inalis, ikakasal sa lunes. Tama, ATP o awiting panudyo o tulang panudyo. Sunod, putak, putak batang duwag, matapangkat kat nasa pugad. ATP o awiting panudyo o tulang panudyo. Pagkatapos ng gawain sa panimula, tayo ngayon ay dadako sa pagpapaunlad mula pa rin sa lip ng Filipino Baitang Pito. Simulan na natin. Basahin at unawain. Bahagi na ng matandang panitikan ang Pilipinas o ng Pilipinas ang panitikan pasalita. Ito ay may anyong panulaan, tuluyan at dula. Nahati sa dalawang kategorya ang tradisyong patula panugmaang bayan at kantahing bayan. Ang anyong panugmaan ay taludturan o dadalawing taludturan lamang. Dili kayay apat ludturan o apating taludtod lamang ang bumubuo sa isang saknong. Bawat taludtod ay may sukat. Ito ay ang bilang ng pantig at tugma naman ang hulihan ay magkakasintunog. Mula rito ay nabuo ang iba pang mga akdang patula tulad ng tulang panudyo, tugmang digulong, bugtong at palaisipan at iba pang kaalamang bayan. Sa awiting panudyo o tulang panudyo, ito isang uri ng akdang patula na kadalasan ng layunin ay manlibak manukso umang uyam ito ay kalimitang may himig. nagbibiro kaya ito ay kilarin rin sa tawag na pagbibirong patula halimbawa si Maria kung dende nagtinda sa gabi nang hindi mabili umupo sa tabi sunod ay ang tugmaang digulong ito ay ang paalala o babala na kalimitang makikita sa mga pampublikong sasakyan sa pamamagitan nito ay malayang maipaparating ang mensaheng may kinalaman sa pagbibiyahe o paglalakbay ng mga pasahero. Halimbawa, ang di magbayad mula sa kanyang pinanggalingan ay di makabababa sa paroroonan. Sunod, palaisipan. Ito ay nasa anyong tuluyan. Layunin nito na pukawin at pasiglahin ang kaisipan ng mga taong nagkakatipon-tipon sa isang lugar. Halimbawa, may isang bola sa mesa. Tinakpan ito ng sombrero. Paano nakuha ang bola nang di man lamang nagalaw ang sombrero? Sagot, butas ang tuktok ng sombrero. Tayo naman ngayon ay magtutuloy sa bahagi ng pakikipagpalihan mula pa rin sa lip ng Filipino Baitang Pito panuto, gawain sa pagkatuto bilang isa, subukan bumuo ng sarili mong halimbawa ng tulang awiting panudyo, tugmang digulong, at palaisipan. Subukan natin. Narito ang halimbawang kasagutan. Para sa halimbawang kasagutan ng awiting panudyo o tulang panudyo, narito ang halimbawa. Dumating umalis, hinabol ni kuya, di naabutan, Chan ay bondat na bondat. At para naman sa halimbawang kasagutan sa Tugmaang Digulong, bayad sampu, abot na agad. Single ka, magbayad na. Wala sayong umaasa sa akin si Bunso, nga nga, nga. Sunod, na halimbawang kasagutan sa palaisipan, ngumiti si ate kay kuya, kumaway sabay lapit. Nabigo pagningon, si kuya nagulat, tumango-tango na lamang. Bakit? Dahil hindi kay kuya lumapit si ate. Dahil bulag ito, dumerecho lang. Ayan, subukan nyo ding makabuo ng mga halimbawang kasagutan para sa gawain ito sa pakikipagpalihan. Tayo magpatuloy. Para sa bahagi ng paglalapat ng live Filipina Baitang Pito, Narito, isagawa, panuto, may isang pangyayaring inyong o ating bibigyang tuon. May paligsahan ng inyong paaralan para sa pagsulat ng tulang, awiting, panudyo, tugmang, digulong at palaisipan. Bahagi ito ng proyekto ng Departamento o Kagawaran ng Pilipino sa inyong paaralan na makapagtipon ng iba't ibang panitikang naglalarawan sa pagkakakilal lang Pilipino. Lahat kayo sa inyong klase ay inatasa ng inyong gurong lumahok sa paligsahan. Kaya't kailangan mo pag-usayan ang iyong pagawa. Gamitin lahat ng kaalamang natutunan sa pagbuo ng sariling akdang tulad ng panudyo o tulang panudyo, tugmang digulong at palaisipan. Gayon din ang rubrics na makikita. Narito ang rubrics para sa pamantayan ng pagbuo ng tugmang digulong. May orihinalidad limang puntos, akma sa paksa ang mga tulang na buo limang puntos. Kumpleto ang talang na buo ng tulang panudyo, tugmaang ang digulong at palaisipan limang puntos. Pagiging malikhain limang puntos, sa kabuang puntos dalawampu. Ang mga halimbawang ibinigay kanina ay maaaring maging batayan upang makabuo ng sariling ang digulong at awiting panudyo. Magandang araw at naman ngayong simulan ang ikaapat na para sa araling apat sa paksang Simangita at Larina. Ang ating competency sa araling ito, nasusuri ang mga katangian at elemento ng mito, alamat, kwentong bayan, maikling kwento mula sa Mindanao, kabisayaan at Luzon. Batay sa paksa, mga tauhan, tagpuan, kaisipan, at mga aspetong pangkultura. Para sa ating panimula, batay sa Liv Filipino, Baitang Pito, simulan na natin. Sa panimula, meron tayong gawain na four pick and one word. Panuto, tukuyin ang tamang terminolohiya para sa apat na larawan. Pagkatapos ay ilahad ang katangian ng salitang iyong nabuo. Subukan natin. Pansinin ang apat na larawan na matatagpuan sa kwadro ito. Subukan natin. Ito ay nagpapahiwatig ng may letrang D I W A T A. Tama, ito ay nagpapahiwatig ng diwata. Ito ay isang likhang katauhan na nagtataglay ng kabutihan at kababaang-loob at nagbibigay pala sa mga taong may mabuting kalooban. Susunod na larawan, pansinin natin binubuo ng pitong letra. Merong M, A, T, A, N, D, A. Tama, matanda. Sila ang sinasabing taglay na ang karunungan ng buhay, kaya madalas na sinasabing makinig at sumunod sa sinasabi ng mga matatanda. Sila ay nangangailangan ng pag-aaruga at pagmamahal. Ito ay mayroong labing isang letra. Ano kaya ito? Mayroong K, A, G, A, N, D, A, H, A, at N. Kagandahan! Ang kagandahan, ninanais at inaasam ng karamihan. Ngunit minsan ay mapanlin lang. Ang tunay na kagandahan ay dapat nataglayin ay ang kagandahan ng kalooban na hindi kukupas kailanman. Sunod. Tama, pagmamalasakit. Ang pagmamalasakit na matatawag ang hindi nagahanap o naghihintay ng kapalit sa anumang ibinigay o ipinagkaloob sa kanya sa anumang sitwasyon, sa anumang pagkakataon. Sa pagpapatuloy, Sagutin natin ang gabay na tanong na ito. Una, ano ang iyong naging damdamin sa ginawang activity? Maaaring kasagutan ang aking naging damdamin sa ginawang activity ay nagpapaalala sa akin ng pagkakaugnay-ugnay ng mga bagay-bagay at nailalahad ko ang kahulugan at katangian ng bawat isa. Pangalawa, sa anong akdang pampanitikan makikita mga tauhan at kaisipan sa ating activity? Makikita mga tauhan at kaisipan sa activity sa mga akdang pampanitikan na nakapaloob sa akdang tuluyan na nagsasalaysay, naglalahad at naglalarawan. Pagkatapos naman, nasagutan ang bahagi ng panimula tayo naman ngayon ay tutungo sa bahagi ng pagpapaunlad mula pa rin sa leaf Filipino baitang pito. Simulan na natin. Sa bahagi ng pagpapaunlad, ating kilalanin si Mangita at si Larina. Si Mangita at si Larina, narito ang buod ng alamat ng water lily na isinalin sa wikang Filipino. Sabayan nyo kung bumasa. Maraming taon na ang nagdaan mula ng manirahan ng isang mangingisda sa pangpang ng Laguna de Bay. Meron siyang dalawang anak, si Mangita at Larina. Kapwa napakaganda ng dalawa. Si Mangita ay isang mabait na dalaga na mahal ng lahat. Siya ang katulong ng ama sa pagtatahin ng lambat nito. Si Larina ay isang tamad na dalaga na walang ginawa kundi magsuklay na kanyang buhok. Hindi maganda ang kanyang ginagawa sa mga paru-paro. Dahil sa kanyang masamang ugali, siya ay iniiwasan ng mga tao. Isang araw, mayroong dumating na pulubi sa kanilang bakuran na humihingi ng makakain. Ngunit ito ay tinulak at sinigawan ni Larina. Natumba ang matanda at nasugatan. Nang marinig ni Mangita ang ingay, ay agad siyang pumunta. Doon, nakita niya ang matandang pulubi na sugatan. Ginamot niya ito at binigyan ng makakain. Sinabi ng pulubi kay Mangita na di niya makakalimutan ang tulong na ibinigay nito sa kanya at ito ay umalis na. Pagkaraan ng ilang taon, ang kanilang ama ay pumanaw dahil sa sakit na lumalaghanap. Si Mangita ay naghahanap buhay upang silang magkapatid ay mayroong makain. Nakiusap siya kay Larina na tulungan sa kanya upang tumulong sa kanya upang lumaki ang kanilang kita. Ngunit wala itong ginagawa. Ang paglaganap ng sakit ay nagpatuloy pa rin kung kaya si Mangita ay nagkasakit din. Lumana ng lumala ang kanyang sakit. Hindi siya inaalagaan ni Larina. Kung kaya patuloy siyang nanghina. Ngunit nang siya ay malapit ng mamatay, ang matandang pulubi ay bumalik at siya ay sinubuan ng buto at bahagyang gumaling. Bago umalis ang matanda, binili na nito si Larina na subuan si Mangita ng buto oras-oras upang ito ay tuluyang gumaling. Ngunit itinago ni Larina ang buto sa kanyang buhok. Hinayaan niyang lumala muli ang sakit ni Mangita. Muling bumalik ang matandang pulubi. Tinanong niya si Larina kung ginawa nito ang ipinagpiling niya. Sumagot ito ng, Oo, noon, sumabog ang liwanag na matandang pulubi at naging diwata. Sinabi nito ang ginawang mali ni Larina ko kaya ito ay kanyang parurusahan. Mula sa araw na iyon, siya ay luluhod sa ilalim ng lawa upang magsuklay ng masuyod ang mga buto na itinago niya sa kanyang buhok. Si Mangita ay isinama ng diwata sa kanyang tahanan. Mula nga noon dahil sa walang tigil na pagsuyod ni Larina na kanyang buhok sa ilalim ng lawa, ang mga buto ay sumibol at lumutang sa lawa. Ito ay mula kay Julian Eileen B. sa Pinagyamang Pluma Pito, Phoenix Publishing House, 2015. Mga katangian. Alamin natin ang katangian ng mito alamat at kwentong bayan. Simulan natin. Ang mito, alamat at kwentong bayan ay bahagi ng panitikang saling dila bago pa man dumating ang mga dayuhang sumakop sa ating bansa. Isang mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino. Halos magkakaugnay ang mga ito. Nagkakapareho sa paksa na tungkol sa kalikasan, pamahiin, reliyon, paniniwala at kultura ng isang lugar. Gayun din sa pagbanggit ng geografiya, uri ng pamumuhay at katangian ng mga mamamayan sa lugar na pinagmula nito, pawang naglalayong magbigay aral sa buhay. Bagamat nagkakatulad, subalit may namumukod tanging katangian ng bawat isa sa kwentong bayan ay lutang na lutang ang tungkol sa isang tauhan sa isang lugar at ang mga paniniwala o kaugalian doon. Ang alamat ay kwento ng pinagmula ng mga bagay-bagay. Ang mito naman ay tungkol sa batala, diwata, diyos at diyosa o mga kakaibang nilalang na nagtataglay ng kapangyarihan. mga elemento. Banghay. Maayos na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Bahagi ng banghay narian ang simula. Ito ay nagsasaad at nagpapakita ng kilos, kalinangan ng tao, hadlang at suliranin sa kwento o akda. Ang gitna naman ay tumatalakay sa masisidhing pangyayari na kakaharapin ng tauhan na kailangan niyang mapagtagumpayan. Ang wakas ay kwento na siyang nagtatakda na magiging resulta ng mga pangyayari sa kwento o akda. Ang tagpuan naman ay puok, lugar at panahon na pinangyarihan ng kwento. Sa pamagitan ng tagpuan, mabibigyang linaw ang ikinilos ng mga tauhan, gayon din ang kanilang mga hanapbuhay, paraan ng pag-iisip at takbo ng mga pangyayari. Tauhan, narito ang pangunahing tauhan. Sila ang pinakamahalagang tauhan sa akta. Sa kanya umiikot ang kwento. Ito rin ay sumasalungat o kumakalaban ng pangunahing tauhan. Pantulong na tauhan, karaniwang kasama ng pangunahing tauhan sumusuporta sa tauhan. Pagkatapos nating talakayin ang bahagi ng pagpapaunlad, tayo naman ngayon ay dadako sa pakikipagpalihan mula pa rin sa Lee Filipino Baitang Pito. Para sa gawain sa pagkatuto bilang isa, panuto, piliin sa loob ng kahon ang angkop na katangi ang ipinakita ng mga tauhan, batay sa kanilang magginawa sa akda, at ibahagi ang iyong naging saloobin. Simulan na natin. Makasarili, mapanibughuin maparaan, matulungin, at walang malasakit. Yan ang mga salitang iaangkop natin sa katangiang ipinakita ng bawat tauhan. Una, maagap na tinulungan ni Mangita ang kaawa-awang pulubi. Katangiang ipinakita, matulungin, sa loobin, nakagagaan ng kalooban kapag tayo ay nakapagbibigay ng tulong sa kapwa. Sunod, sa pagkamatay na kanilang ama, mag-isang itinaguyod ni Mangita ang pangangailangan nilang magkapatid. Katangian, maparaan, saloobin, ang tunay na nagmamahal ay gagawin ang lahat upang may taguyod lamang ang pangangailangan ng minamahal. Pangatlo, Buong maghapong sinusuklay nila rin ang kanyang buhok habang ang kanyang kapatid na si Mangita, ay katuwang ng kanyang ama sa pananahin ng lambat. Katangi ang ipinakita, makasarili, sa loobin, ang tunay nagmamahal ay gagawin ng lahat upang maitaguyod na lamang ang pangangailangan ng minamahal. Subalit si Larina ay walang patumangga sa pagtulong sa kanyang dalawang mahal sa buhay. Sunod, itinago ni Larina ang gamot na butil sa kanyang buhok na lalong naging dahilan ng paglubha ng karamdaman ng kanyang kapatid. Katangian walang malasakit. Nakalulungkot isipin na kayang tiisin ang kalagayan ng kanyang mga mahal sa buhay. Sunod, para sa gawain sa pagkatuto dalawa, suriin ang mga elemento ng alamat ayon sa mahalagang pangyayari sa akda. Isulat ang letra ng tamang sagot. Letrang A, tauhan, B, tagpuan, C, suliranin, D, kasukdulan, E, katapusan. Simula na natin. Maraming taon na ang nakalilipa sa pangpang ng Laguna Dibay ay may nanirirahan isang mahirap na mangingisda at ang kanyang pamilya. Ito ay batay sa elemento ng B, tagpuan. Sunod, Nagkasakit si Mangita at walang ginawa si Larina para gumaling ang kanyang kapatid. Sa halip ay hinayaan niyang lumala ang kalagayan nito. Ang elemento, suliranin. Pangatlo, dahil sa pagkamuhi ni Larina sa kanyang kapatid ay tinago nito ang mga buto sa kanyang buhok. Lumala ng lumala ang sakit ni Mangita hanggang sa tuluyan itong nanghina. Ang elemento ay di kasukdulan. Pinarusahan ng diwata si Larina dahil sa ginawa nitong masama at isinama naman si Mangita ng kanyang, sa kanyang tahanan upang doon na tumira. Ikatapusan. Para sa paglalapat, panuto, basahin ang mga pangyayari sa akda to kung ito ay kapanipaniwala o di kapanipaniwala. Bigyan patunay ang sagot. Mga pangyayari, una, tumindi ang inggit at selos na nararamdaman ni Larina sa kanyang kapatid ni San Kapanipaniwala, patunay, madalas ang tao ay hindi natutuwa sa kanyang kapwa, kaya't madalas ang mga taong ito ay nakagagawa ng hindi maganda sa kapwa. Sunod na pangyayari, ang pang-aalipusta sa kapwa tulad ng ginawal na Rina sa Pulubi ay kapanipaniwala. May mga taong kayang gawin ang mga bagay na hindi katanggap-tanggap sa paningin ng tao, lalo't tigit sa paningin ng Diyos. Pangatlo, bilang parusa, si Larina ay nasadlak sa ilalim ng lawa at walang tigil na sinusuyod ang mga tinagong buto sa kanyang buhok. Hindi ka pa sa sapagkat walang tao na nabubuhay sa mundo na nakapananatili sa ilalim ng tubig ng walang anumang kasangkapang susuporta sa kanya. Para sa letrang B, panuto: Suriin ang akdang si Mangita at si Larina. Suriin kung taglay nito ang mga katangian ng isang mito, alamat o kwentong bayan. Isulat sa loob ng talahanayan ang mga patunay na taglay o hindi nito taglay ang mga nasabing katangian. Bumuo rin ng konklusyon tungkol sa katangiang taglay. Simulan na natin. Alamat. Ang alamat ay may katangiang naglalahad ng pinagmulan ng isang bagay o lugar. Mito. Ang mito ay madalas na kinikilala ng mga diyosa at diyos at mga nilalang na nagtataglay ng kapangyarihan. Ang kwentong bayan ay nagiging basihan ng kaugalian at kaasala ng isang lugar. Patunay ng kwentong si Larina at Mangita ay isang alamat dahil dito sinasabing nagmula ang water lily. Patunay naman na mito na si Larina at Mangita ay ang kaparusang ipinataw ng kaparusahang ng diwata kay Larina. Patunay nito ay ang ugaling ipinakita ni Mangita na kapag may nangangailangan ay taus-pusong dapat natulungan na siyang ginawa ni Mangita. Para sa panapos na pagsusulit mula pa rin sa Lee Filipino Baitang Pito, piliin ang tamang sagot. Alin ang nagpapakita ng pagiging malupit ni Larina? A, B, C, at D. Sagot, sinabi ni Larina sa matandang pulubi na ginawa nito ang kanyang dilin na subuan si Mangita ng buto. Alin na nagpapakita ng aspektong pangkultura sa binasang alamat? A. Pagkakaroon ng dalawang anak na kapwa maganda. B. Ang pagkakaiba ng ugali ng mga magkapatid. C. Ang pagkaulila sa mga magulang. At D. Ang pagigimang nista ng ama ni Namangita at Larina. Tama. Sunod. Ang kwentong binasa ay nagtuturo ng sumusunod na gintong aral maliban sa huwag maging tamad, magsabi ng katotohanan, maging maayos sa sarili at sumunod sa bilin. Sagot? Tama. Ayan, natapos nating bigyang kasagutan ang kabuuan ng mga gawain mula sa panimula hanggang sa panapos na pagsusulit. Huwag kakalimutang magbigay ng refleksyon sa kabuuan ng pagtalakay ng aralin na ito. Muli maraming salamat sa Pivot 4A para sa learning module ng Pilipino Baitang Pito. Maraming salamat po. Pagkatapos nating sagutan ang kabuuan ng bahaging ito ng ating aralin, huwag kakalimutang magbigay ng refleksyon sa araling ito. Muli maraming salamat sa 5.4a para sa learning module. Maligayang pagsasagot!